Hi guys, welcome to RR Little Farm here in Manhoyod, Negros Oriental. Tara sila guys, oh. Tara sila, oh. Oh, hello. Mga ka-sweet. Oh. Welcome Sir Jubap. Sa area ni Ma'am RR. Wow. Hello po. Sa farm ni Ma'am RR na Nandito sila sir. Biglaan. biglaan. Yan oh, Guys. dumating. Biglaan. Kaya walang ano yung nahanda. Ano yung nahanda? Tanduay. Ayan oh, nakamote. Wow. Sarap buhay probinsya. Ito pa oh. Chicken, Stephen Curry. Stephen Curry. Ito juice, lime juice. Wah, buko. Buko juice. Choy, wash out Choy. Nyara sa Choy. Atoy, wash out Choy. Lami jud ang bisayang manok. Mas lami pang uyab Choy. Lami pas uyab. Lami pa po yan. Problema ang Hello. Basta sir, anong masasabi mo sir sa experience mo dito sa bukid namin sir? Uy, napakaganda ang ano ng hangin, lamig simoy ng hangin. Murag relasyon. Bugnaw. Nanlalarag na sir. Parang relasyon ang lamig. Oh, na dito guys oh. Oh. Si Homer ay makarelate Expert na kaya na ba? Tapos daming mga manok. Wala, doon na guys. Ito ang mga ano ni RR Little Farm dito sa Manhoyod. Dito kami sa ilalim ng puno ng mangga. Yan na guys. Dagang taga rin dali ang kamay-kamay. Ikaw taga. Ang drive sa school nito, pwede sa kumukuan. Guys, namin bisita guys. Shout out ma'am. Pinakasablog. Hi. Hello ay sige hello kay ngayon hello mga hilo ta mga mate ta tara. Do. Choy, sumsuman mo na do, di mo na kaon do. Kaon ni Choy. Wa pa niyo to. Makagwapa ba yung kamera? Ay, makagwapa. Makagwapo mo na ako. Makasamot. Shout out pala kami sa mga Makasamot ano, ba? sa mga Sa Timo. supporters ni Sir Jubap. Oh, salamat. Quick visit. channel. Yeah. RR Little Farm. Ayun, maraming salamat Sir Jubap sa pagpunta. Kami, ako First ama, time kami nag-meet ni Sir Jubap. ako ang dapat magpasalamat ma'am kasi napunta mi sa imong planeta niya. Oh, handa na mo. Biglaan ka. Wala tanduay. Hoy, hindi to promotion ha. Red horse na to, red horse. Na may red rose. Oh, nasod. Baka naman Tuba. tuba. Sino may sabi hindi ako inom ng tuba? Why na, Baka mahubog. Why na tuba, why. Pangalawa doon sa ano, baka pangalawang lasing doon sa tilad. Uy, kami cheese ang kuan. Ako ni guys. Lami cheese ang butong eh. Maora siya ko answer kanang GoPro. Dili, mas kuan ang GoPro. Tanduay versus buko juice. Yo. Ano ka kuan Choy? Anong epekto Choy? Oh, Kulo. Hunter Baker. Kulo at yan. Rinig ko. Ako na dungog Choy. Yun oh. Sarap ng hangin. Murag ako. Para si Sir. Yeah. Para si Sir Jubap. Si Jubap. Masarap. Malamig naman talaga dito, sir. Tawa, wiligo ka ni. Lamig, limot na. Kani? Parang si Homer lang. Ano din? Ang raba na din na punga-punga din Nya, ako. ang problema walay pagausa. Ina na sumer. Hihira na mer. Ay manas palad bro sa. Ay daw to saging kakaon ko. Palad. Guys, pasalamat ko sa RR Little Farm o sa mga ka-sweet dyan. Grace. Sa to Grace. Grace. Lagi dyan nila dinong klaro na. Ano? Tala guys, oh. Ako mga barkada. Yung kamera ni Sir Jubap. Murag ako. Mana yulas? May USB siya. Choy! Tara ka Choy, kita kay ka Choy. Kita ka na.
Oh. Shout out dyan sa Saudi, Amerika. Choy. Shout out sa mga kamil. Mga camel, Choy. Dati niya may camel, Choy. Oh. Nami sa ilalim ng mangga. Oh. Subscribe. Subscribe na mo, Jubabs TV. Oh, yan oh. Sana all may pa-t-shirt. Yeah, may pa t-shirt. Loy, humor yan. Bangko lang. Dudong. Sana Dudong. Abi Dodong, butong versus shot tanduay. Tambal na, tambal. Lami lang ang. Nay kamuti, Wala din na subot. nay saging, Ikaw katiblan na, Resh? na ay kuan kining buli. Mo ba? No, ikaw. Na itlog. Sige ma'am, sige ma'am. Salamat talaga, salamat sa time. Balibaran mo tanduay? Butong ba, butong? Mangluog na tanduay na. Pinapakita niya. Giiyaw dito ng biking bata to dyan. Mo di din ito. Dagko kay giwa. Butong oh. Butong ba, butong? Lubat ko ba? Ikaw, Patus. ano ni? Chicken curry. Ano ni? Lubat ka, ikaw ray kun. Ay, lubat ko. Ikaw ray kun. Daming handa. Ano, harap. Kahit walang kanin. Inmax. Yun guys, tanaw ng dagat yan, yung Tanyon Strait. Dito sa lungsod ng Manhuyod. Pindura. Dito pa sila oh, mga bisita. Mga buisita. Yun, pinakamalakas na nilalang. Buisita ba? Pagbukog. Shout out, pamilya naman sa mga bakala yun. Toy. Shout out Kuan, Konsolasyon, Cebu. Yeah. Eronjo family. Oh, shout out Jokol. Kaon ko gutom. Shout out Jokol family. Ano ba ito? Sa gamitin yung karne o gumagi mo nawa na ang karne. Hingin ng butong, Choy. Puno jay. Gusto niyo pa ba makabalik ro? Kaya unod, Choy. Ano jay? Ito, Choy. Sarap nito. Kuan lagi. May Fruit mix. fruit mix. Padol rin, Choy. Yay, wa mada. Okay, salamat. Ton. Buko juice. Ano? Are, Choy. Tanduay. Hubog jay, hubog kas butong ra. Okay na din eh. Sige ra, ayun ay. Sarap ng buko. May fruit cocktail. Maulang milotong. Mauwaw may, mauwaw. Oh, Pasita. Para maka Diyan ni. maka. Ting wa tay ligo sa ilay. Oily nakita. Sarap naabot mo jud sa kuan. Oily nakita. Maabot mo sa Jubab TV, wa tay ligo. Sa mga ilis. Abaw ba? Sabi, Nako. ang pinta ni ang pinta. Bay na dito maulaw mo ta. and guys, maraming salamat talaga sa RR Little Farm at saka kay Grace Sweet Channel. Maraming salamat po sa quick visit namin dito sa inyong lugar, dito sa probinsya ng Manhuyod, Negros Oriental. Salamat sa Sam dinikwan oh. pagkain. Dini ba nay And guys, sa hindi pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe na, Jubabs TV. Click that notification bell for more updates and coming video. At supportahan nyo guys, RR Little Farm at saka Grace Sweet Channel. You know, maraming salamat. Peace out.